Hindi bago yun. Ex ko na yun. Natagpuan niya ako after so many years. Di ba kauni ano yun? Honey? Sino mo? Si Yugi? Hindi Yu-Gi-Oh? Oh my God! Ito yung anak mo, no? Oh, hindi, dati. Oo, dati. Mayan, nalasing ka na ba? Kaya ako, wala, isa't kalahati lang ng pupunta. Gusto mo yan? Nerd speech ka dyan. Kaaking natural niya yan. So sabi niya habang nagmamadala. Araceli, hindi ka mapapagod. Di lang kaming mamasahin. Kaya ko mawala. Kaya payat siya. Kaya mo walo? Nag-uday naman. Shit, ang yaman. Pero 1 hour yun. Ito naman 15 minutes. Madali lang yan. Kaya magbasa. Correct ka dyan. Kaya lang ang lakas. Ibang busy, iba yung massage. Massage therapy. Hindi, dito. Ang kasya pala tayo dun kaya. Oo nga eh. Sino ba yung nasa harap natin? Dalawa lang sila doon yan. Si Marie, tsaka sila. Hindi ko rin alam yung nasa. Si Marie, tsaka si... Jenny? Hindi siya sama sa atin? Tabihan mo. Anong mo? May bago ka lang. Kasama kayo sa hotel? Hindi ba? Oo. Bakit? Hindi naman lumipat kami. Mamaya, tatawa. KJ! Ano ka ba? Pare, uwi ka na sa Monday eh. Sumama na kayo! Popost ko talaga ito sa YouTube. Oh my God. Ayan ulit. Red. Pag nalasing ka, hindi. Ako? Hindi ako minom eh. Ay, hindi ka uminom? Oo. Yan, dali. Lasing ka ba? Sino? Ako? Sama na kayo! Pero sa Hollywood. Ako mga girls niya, ako kasama sa Hollywood. Ang narani, galit eh. Una mo na ano. Ha? Iwanan, no? Okay naman yung ano yan. Iniwanan. After 30 days, kasi ipapile na yung petition. Tapos the rest, pag lumabas na yung labor term, pag lumabas na yung 6 to 8 months yung labor term, tapos another 6 to 8 months for the work authorization. Dito mo nakuha yung papel mo? Ay, hindi. Sa asawa ko. Di ba asawa mo? Di ba wala? Pangalawa niya na yun. Ay, naguguluhan ako, Hazel. Ayoko na mag-talk. Ay, hindi lasing ah. Ha? Sa lasing niya eh. Sige, awag na. Asawa, may ex. Ako hindi ko makayanan. Hindi ko makayanan. Meron pang kaon na bago, no? May kaon pa yan. Eh, alin ba talaga, no? Gulong-gulong. Magwa-40 na masyado kay Sabihin mo. Ay, Diyos ko, mamatay ako kay Hazel. Basta lahat ng Si Hazel ang palagi kong kausap. Bakit parang yung Chapman in North Grove lang yun? Nag-iikot niya tayo. Oo, yan na nagalit. Kaya kagalitan mo. Nilan lang ano ba? Alam ko! Akala namin lasing ka eh. Lasing namin. Nakahalata. Nakahalata. Wala na tayo sa ano. Sabi, di ba? Hindi mo talaga yun. Hindi, ito ngayon, 6,500 yan, may Antosengo. Pa? Kung gusto i-petition yung spouse, another 1,000. Oo naman, may mga sakyan eh. Masolo to, gusto ba ng anak mo? Ano? Baseball. Ay naku, Diyos ko yung ba. Siyempre, namasyal pa tayo agad. Ayaw mo ako pakainin talaga. Ay, puso. Ikaw nga pala, no? Oo! Ano ka ba? Sorry, Lawyer, girlfriend. license na lawyer yan eh. Sa ano? Marami na siyang... Oo, so gusto mo ka-picture dyan for your anak. Ba yan? Ba't dudok kinuha mo? Sige mo yun dyan. Monday evening ako tatawag dyan. Oo nga, kasama ko yung pala. Type mo ba yung mga Troy Montero? Ayaw kumain na pa.
Baliktad. Baliktad natin yung bago na yan. Ilaw ka. Di bali, trabahador lang. Sino mauunang pamasahe? Okay lang. Mas masarap talaga dito. Basahin. Oo. Pagod ka? Oh shit, bakit ito? Oh, sorry, Jesus. Oh. Pupuntahan naman nga kami dito eh. Pwede ba pumasok sa loob? Oo nga eh. Hindi ka na. Ano pa tayo? Ako naman napaka yung bro. Saan? Sabi lang. Ay, gusto mo pa makasama na Thanksgiving. Hindi ka magiging pindangga. Dalihan mo, sumama ka. Hindi, kailangan makahula ka. Hindi. Jumoy ka na lang sa microphone. Maganda kayo, baka mabigla kayo paglabas ni Hazel sa banyo.